Hey guys, so hello. Hi. Now. So kung taga Modesto kayo or Mantika, Stockton, Sacramento. So ngayong Sabado at Linggo, we're having an estate sale dito sa Mantika. Kung gusto nyong makita yung address, kung gusto nyong malaman yung address, interesado kayong pumunta dito. Ito po yung Facebook page namin, GT Estate Sales. So, iikot ko kayo sa buong bahay ngayon para sa kung ano yung meron kami ibibenta this weekend. So, may mga halaman tayo. Hindi po kasali yan kasi nakatanim na. Pero may iba dito. Flower pots. Do you need help? No. Do we need the... Okay. Yeah, I will take this out. Oh, okay. So, balik tayo. So, dito sa kusina. Ito po yung lahat na meron kami available dito this weekend. Pyrex bowls. Marami po. Isang set na ganyan. Bihira po kayo makakita ng ganyan. Spices na may village characters, those ones. Cake holders, anything na mga kitchen stuff, vintage to modern looking, meron po kami yan. Carousel, lahat po yun siya available this weekend. Right here. Di ba ang ganda-ganda? Lahat po yan siya. Dito, okay. Now, ikot ko muna kayo dito sa labas. May mga pala kami. Yan. Itong dalawang to is sold na. Pero may mga pots kami dyan. Play na fireplace. Bags. Pilipino dami sold na. Lahat po yan siya available this weekend. May Gucci, may vintage Gucci. What is it? D&G. Yeah, D&G. May mga couch din dito. These are all ito pala is tinatawag ng mga Michi bags, handbags, shoulder bags, marami. Kung dito ata yung, kita nyo mga keychains. Dito tayo mga, may Tommy Hilfiger, couch, meron. So, lahat po yan siya, hats, marami. Tawag na ito mga fertilizer, ant spray, Christmas stuff, there's more Christmas stuff. Saka itong buong room na to is full of Christmas and Easter decorations. Now, rush lang po tayo kasi pauwi na kami. Doon tayo sa, may fountain pa. Diba? Lahat po yan siya available this Saturday and Sunday. So dito naman tayo sa living room sa kabilang part. Kung naghahanap kayo ng cabinets na may light hardwood, meron po kami. Itong paborito ko kaso hindi kasya sa loob ng bahay. Tapos kung gusto nyo ng mga unique vases and vintage, meron po kami yan. It's another corner cabinet or curio cabinet, tawag nila. And hall tray. Tapos lahat po yan siya guys. Andito po sa aming estate sale this Saturday dito sa Mantika. Dito tayo sa isang room. Kung bed, meron. Dresser at saka mirror. Set na po yan siya. Available po this Saturday. Ito sa loob. If you're a big fan of Dodgers, marami po yan siya.
para sa mga man cave nyo. Trains, maraming trains. Then, John Deere. Yan. So, dito sa loob, bird houses. Bird houses. Stuffed toys. Oh. Vintage na yung music, whatever. Basta yun na yun. That's me. Clothes. Oh, dito sa loob. Yeah. Mga damit. May mga branded, tapos may mga off-brand. Lahat po yan siya. Available. Tignan nyo naman, ang ganda, diba? Ito mga ganyang kulay. So wag niyo pong kalimutan mag-like or mag-follow ng aming GT State Sale Facebook page para sa mga upcoming naming state sale, updated po kayo lagi. Maraming salamat, ingat po kayo, and God bless.